joke lang natin. Buksan mo muna yan. Ito, bale, Ano yan? nung September pa to. Tagal na. Ngayon, October na. Oh. Busy Problema. kasi kaming tao. Wow, business Kaya, man. Pupunta kami kung saan saan. Mga turista. Pero kunin mo na yung kutsilyo natin para Buksan buksan mo muna yan. Sige. Sa tingin mga ula mo, ano kaya laman yan? Yung huli, na-scam ako nung huli. Na-scam siya nung huli. Kasi Baka ito, scam din. cellphone yon. Oh. Kung hindi makakuha ng cellphone, sa charity naman ako pupunta. Wow! Okay. Naman! Big time. Dapat magpaalaga daw sa charity. Ang dami nag-donate nito eh. Ngayon, expected namin ganun pa rin, cellphone pa rin. Scam pa din. Pero parang scam pa rin kasi isang box eh. Dapat Pag dalawang box, sigurado meron na. Yung problema isa lang. Abangan sa Lazada, nagpapaano sila, mystery box. Kung gusto nyo may scam din, kontakin nyo lang kami. Ganun lang yun kasimple. Di ba? Kutsilyo natin, bubuksan na natin to. Sige pili ka lang dyan Ang dami na boss. Alin dyan gusto mo? Parang mabigat ah. Oo, bigat niya. Pwede. Sana Lazada, hindi naman scam to. Sana Hindi, walang kasalanan pala yung Lazada. Yung inorderan namin. Ayun. Ay, parang sa Lazada rin ito galing ah. Ay, tabi ko muna baka ano pa maisip mo sa akin eh. Baka ano pa gawin mo sa akin eh. Tabi ko na muna. Tabi mo na yan ah, para hindi yung makuminit. Ano kung tingnan isa-isa lang, buksan mo lang. Ayan na, teka lang. Diba? Teka lang. Oo. Teka lang ha. Nahihirapan pa ako, pusang gala. Parang di ka sanay. Manang-mali naman natin to dati ah. Kaya nga eh. Teka lang. Tingin mo na kaya laman yan. Ngayon, hindi natin to titignan katulad ng ibang ginagawa na nag-unbox. Pero nasilip ko na eh. Hindi naman pangalan. Isa-isa lang. Lazada. Ha? Kung gusto may scam, kontakin nyo lang kami ulit ha. Ano to eh? 10,000. Naging... Oo nga, 10,000. Ano sa yan? Naging 500 na lang. Promo nila daw eh. Sabi nila Nakamura eh. ka ng 9.5 ha? Ako, niloloko lang kami eh. Masyadong malayo. Hindi, makita natin, Lazada. Gusto mo ka na may nahirapan. Oh, papel nakalagay. Congratulations. You are one step closer to winning. Uy! Parang sigurado. Parang alam ko lang ang kalabasan nito ha. Ganito din sa akin ha. Set na naman. Teka lang. Patay tayo ulit, diba? May toothbrush. Katulad din sa'yo to ah. Kulay green na yun sa akin ha. Orange, Lazada na Lazada. Wala, parang alam ko yung dulo nito. Ako saan pupunta. Parang alam ko nga rin eh. Teka lang. May nakita ko kasi. Ganun din eh. Ganun sa akin. Pink din yung tumating sa Apple ah. Pink naman yung sa akin. May last. Mukhang maganda. Oh, tulad ng Meron pa. Tay pantin niya na. Meron din ang cellphone. Lazada. Alam ko ng ending. Sige, okay lang. Last DN nito parang alam ko na rin. Ha? Wala. Sarap! Romos na naman, no? Ramos din ah. Di na lugi, Brad. Ewan kung scam to, kung ano. Meron pa ba? Wala na, puro sticker nakalagay. Wala. Gusto mo palit na tayo? Uy, claim your 20 peso load, oh. Reward for every 5-star. Ha? Review? Ano 5-star review pa tayo? Nag-aangat ka pa ng load. Sabi ko sa dapat dalawang box yun eh. 20 Pag peso dalawang lang. box, siguradong may laman. Pero sige, okay lang. At least naka-ano naman tayo sa ano eh. Sa charity. Sa charity. Kaya nga dapat gusto na tumira sa charity na yan. Para Okay, hindi okay ako lang. At least, trabaho. okay na. Buksan mo ng kulay niya. Buksan mo na natin tong Romos. Para makita natin. Huwag mo sabi kasi kulay din yung akin. Parang ano rin to 98,000 dito. 98 maha. Ano ba to? Dapat sa iba naman kasi tayo mo, puti naman sa'yo. Wow! Favorite color? Uy! Ngayon lang! Huy! 75%! Ba't sa'yo may laman yung sa akin wala? Siguro yun sira. Ito hindi. Sige. Ganun din, oh. Ano yan? Ano naman to? 68,000. 68, labo talaga ng paningin mo. Okay na ka? Matanda ka na. May edad ka na kuya. Sige, okay lang. Kahit paano, pawi naman sa power bank. Romos yan, oh. Diba? Pag dalawang box, sigurado. Kung hindi cellphone,
Bluetooth speaker. Ganun yung mangyayari sa inyo. Tulad din yung akin. Pero at least itong Romos Alam mo ko kung parang bakit? kulikto kayo sa kanya eh. Alam mo kung bakit? Isang taon na Isang pinagawa bahay ko lang. natin. Isang Hindi. bahay lang kasi inorderan natin. Ay, Kaya isang nga, bahay isang- lang kasi tayo. Kaya dapat kasi dayang. Sige, okay na. Maraming salamat sa panonood. Dapat sa iba ka nung umorder. Hindi, okay lang. Order pa ba tayo ulit? Minsan ko, nag-video lang kami, pinakawisan na. Eh, alam nyo na masyadong hot eh. Bye-bye. Oh, sige. See you next video. Para Meron hindi, na naman. hindi exciting pero okay na. At least Subscribe nyo na rin kung may Oo. channel kami. Sa ngayon, wala pa. hit the notification bell para updated kayo sa videos namin. Okay? Bye-bye. Okay.